104.7 IFM. Report! Puspusan na ang isinasagawang in-house trainings ng mga school divisions ng Ilocos Region na nalalahok sa nalalapit na Region 1 Athletics Association Meet o R1AA sa March 10 hanggang 15 sa lalawigan ng La Union. Isinagawa ang iba't ibang division trainings sa mga manlalaro upang malinang ang kanilang kakayahan sa competitive na paligsahan ng diskarte, talino, lakas at galing. 14 naman na division ang magpapasiklaban sa iba't ibang kampyonato ng mga laro mula sa ball games, board games, athletics, swimming, dance sports at marami pang iba. Ang mga mananalo naman sa R1AA ay sasabak sa palarong pambansa na gaganapin naman sa Lawag City sa Ilocos Norte sa paparating na Mayo. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.